Good morning po. Ano po kay Norman Vlogger? Ay, ako pre. Ay, Norman Vlogger. So sir, kapna mo sir at mamasada na kayo at choco pa yan. May masada mo. Nahayak talaga. Kaya may pasado ko dyan eh. Ano sir? Kasi klaro naman yung motor niya. Kapna mo sir. May kapna na kami sir. Etong boss. Marami kayo na pisan niya. So, ang gaya kini, ang gaya karning, dinala mo yan sir, kinayan mo. Kinayan mo yung, na? Dendrin po boss. Ano yan, ba hindi ko tayo ni sir, kasi pag naitao ngayon eh. Yari niya lang yan. Yari na kanya sir, ni ang gawa mo kaya hindi ko tayo ni sir. Gas cutter. Ginura scatter niya. Yung barangay. Napun. Okay, kay bat, ika, bala mo, sinundo mo niya mo, boss. Magkano mo yung kaya kan sir? Ay, yung balo po. Ay pa, balo na magkano yung, so sir, pakilala kayo Norman Vlogger niya. May vlogger po. Opo, may vlogger ako doon. Ito. Ay, wala akong number. Ayun yung may-ari. Ano po, yan sir, wakar mo dalhin. Eh, mas wala po. Na? Ano yung number? Okay, ini po, medyo tuket-tuket tayo at lalawin tayo kasi pag na po yung tao ngayon eh. Sobraya po kasi pag talaga. Linya po, na anong gagawa, no? Ito po, ini po yung gawa na, ini po yung nilinis na. Pag sa Kenny. Ay, kasyal. Pag sa kita, sulok kita. Ang Kenny. At the same time, ay tayong tricycle na mamasada yun. Ay kita sulok kita ang trike na. Ay tiya Apon July. Apon July! Apon July! May Kenny. Bigyan sa interview na ka naman. Apon July! Kenny. Ano po yung metong Apon July! Kenny! Maklak na Apon July. O yun na po, hindi na po pangadwa na po. Siguro nga akot kaninin. Yan po, kakaiya po yung taong yan. Sobra talaga kasipag. Kaya mo po masikan kaya nga kaya pero mas kanya lang pong mag-obra. Ayan o. Yan so in-interview tayo niya po at sinabi na may naipasada. Anya may gipag gardening niya, may gipamuto yan dikot. Kaya nga balik Kenny. Ayan po. Yan o, kasipag na po talaga. So, atinta mo pong ba yung interview, Kenny? Bisita yan naman, Kenny yan naman kaya MC Todo. So, ang iba ay Apon July! So, Apon July, ano nga sabi mo kaya ning paggagawa ng Norman na ini? Maganda nga yung tao ngayon, papagnirandahan na kaya niya. Papagbirendan mo kaya ano, Norman? Ay, ako mapapaos ko kayo. O, ito po, ayan po bisa. O, ano mo nga sabi mo kaya nakatabo rin papagbirendan dito? Na? Dati na siya aliyari. So ano nga masati mo nga sabi kaya Apon July na ano nga payo mo kaya kareng kalwang mamasada, kareng kalupatang mamasada. Ano mo nga payo mo kareng kalupatang mamasada, kapag lalo na kapag may naipasada. Wala, konting tiyaga. Konting tiyaga. Ratang ilaga, malilisindahan, no? O wapin tapo yung sinabi ng Apon July, malinis yung dalan na talaga nga pasadan Kenny. Ito po, paka-balabaglari motor, reta, may papag-story ala po, reta nga duwang areta. So, mamiyakan payo ka rin kayo para tama masada. Wala, talagang makanya, hindi tamang magtyaga. Yung sinabi ko sa ising ka, sinabi ko mamiyakan payo. Hindi tamang magtyaga, ratang ilaga. Oh, ito. So, Mr. Magpasalamat ko po kaya ka na akong interview. Ay, thank you po. Mamangyal na yan. Marana ako na. Kaya na po, wala akong baro. Ating ka baro pa nga lang. Baro yan naman yun. Ito po. Si Bay po. Takala salamat kaya kayo Banalbe at maya payabak po. Betong tayo, kapulot na ko naman po sa ating bagay kaya ka na akong vlog. Si Bayo, good morning kaya kayo. Bye-bye na Apon July. Itag, bye.